Magandang umaga at welcome sa Weather Forecasting Center ng DOST Pagasa. Ngayong araw po ng Friday, tatlong weather system po ang binabantayan natin na siya nagdadala ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Una na po dyan ay ang Northeast Monsoon Amihan, na siyang nakakaapekto dito sa northern and parts of central Luzon. Samantala, dito naman sa natitirang bahagi ng central Luzon and southern Luzon, apektado naman ng tail end ng cold front or yung boundary ng Amihan at ng Easterlies. East. And then, and then finally, dito po sa may southeastern portion of Mindanao, apektado naman po ng trough or extension ng isang low pressure area sa labas po ng ating park. Kung mapapansin din po natin sa ngayon, wala na yung binabantayan natin sa West of Palawan na low pressure area. Ito po yung nalusaw kaninang madaling araw. Silipin muna natin ang ating magiging weather for Luzon. Pagsapit po dito sa may Northern Luzon, kabilang ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, and Cagayan Valley, at dito rin po sa may western portion of Central Luzon, makakaasa po ng maulap na kalangitan na may kasamang may hina lamang na pagulan na dulot ng northeast monsoon. At dahil po amihan, asahan din ang bahagyang malamig na temperatura lalo na po sa gabi hanggang sa madaling araw. Samantala sa mga kababayan naman po natin sa Aurora at dito rin po sa Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa at dito rin po sa Metro Manila mga kaasa po tayo ng maulap na kalangitan na may kasamang mga pagulan. And take note po, no, moderate to occasionally heavy ang mararanasan ng mga pagulan ng mga kababayan po natin dito sa Aurora, Quezon Province, Camarines Provinces at dito rin po sa katanduanes na posibleng magdulot ng pagbaha sa mga low-lying areas or flash floods and landslides naman sa mga bulubundukin na lugar. Habang dito naman sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Southern Luzon, asahan naman po ang light to moderate rains ngayong araw na may kasamang pagkilat pagkulog. Silipin naman natin ang ating magiging temperatura for Luzon. Sa Metro Manila mas bumaba pa po yung temperatura sa ngayon, no, umabot na lamang umaabot na lamang sa 29 degrees Celsius ang inaasahang maximum temperature. At 24 degrees naman ang minimum temperature. Sa Baguio, mas lumamig po po sa ngayon, nasa 15 hanggang 22 degrees Celsius lamang. Dito naman sa Tagaytay, nasa 22 hanggang 28 degrees. And finally, sa Puerto Princesa, maglaro mo na 25 hanggang 31 degrees Celsius ang temperatura. Silipin naman natin ang magiging weather for Visayas and Mindanao. Kung mapapansin po natin sa Eastern Visayas, magiging maulap po ang kalangitan na may kasamang light to moderate rains and thunderstorms na bahagyang epekto ng tail end ng cold front. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Visayas, asahan naman po ang bahagyang maulap na kalangitan sa buong araw at minsan ay eh, nagiging maulap din, possible pa rin ang mga isolated rain showers or thunderstorms. Sa mga kababayan naman po natin sa may southeastern Mindanao, kabilang na ang Caraga region, dito rin po sa Davao region and Soxargen, Makaasa din po tayo ng ulap na kalangitan na may kasamang light to moderate rains and isolated thunderstorms na dulot naman ng extension ng isang LPA sa labas po ng ating par. And then finally, sa rest po ng Mindanao, kabilang ng Sambuanga Peninsula, Northern Mindanao and ARMM, makakaasa po ng bahagya maulap na kalangitan at minsan ay nagiging maulap din no? and possible din ang mga isolated rain showers or thunderstorms. Silipin naman natin ang ating magiging temperatura for Visayas and Mindanao. Sa Metro Cebu maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius ang temperatura. Sa Iloilo City maglalaro muli mula 25 hanggang 30 degrees. Sa Metro Davao 25 hanggang 31 degrees Celsius. And finally sa Sambwanga City medyo mainit po sa ngayon, 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, mayroon pa rin tayong gale warning at mas marami pang baybayin ang apektado ng amihan at matataas ng mga pag-alon. Asahan po sa mga baybayin ng Ilocos Region, Extreme Northern Luzon, at dito rin po sa eastern portion of Luzon ang mga matataas na pag-alon. Baybayin po ng Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, gayon din po sa baybayin ng Batanes and Calayan, baybayin ng Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon Province, Camarines Provinces at dito rin po sa Catanduanes. 3.4 hanggang 4.5 meters ang mga pag-alon. Bawal muna pumalaot ang mga kababayan natin na may maliliit na sasakyang pandagat, especially po yung mga kababayan natin na nangingista. Silipin naman po natin ang inaasahang weather over the weekend. So wala po tayong inaasahan na bagyo. Good news po yan sa ating mga kababayan pagsapit ng Sabado at Linggo. Gail warning po, posible pa rin tayong mag dahil sa amihan, hindi lamang doon sa mga nabanggit ko kanina, no? kundi maging sa halos buong Luzon and parts of Eastern Visayas. The end of a cold front po, iiral pa rin naman sa Luzon, especially dito sa may southern Luzon at eastern portion of central Luzon. And then finally, Amihan will prevail over northern and central Luzon. Kasama na po dyan ang Metro Manila. So ibig sabihin po, magiging maula pa rin at makulimlim ang ating panahon dito sa malaking bahagi ng Luzon. Lalo na dito sa may parting southern Luzon, mga light to moderate rains and thunderstorms. Habang dito naman sa northern and central Luzon, mga light rains at may kasama rin malamig na temperatura dahil po sa amihan. Ngayon silipin naman po natin na magiging sunset and sunrise natin. Si Haring Araw ay lulubog alas 5.30 ng hapon mamaya. At muli naman itong sisikat bukas 6.15 ng umaga. At mula pa rin dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pagasa, ako po si Benison Estarehan na nagsasabing, Ano ang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. Happy weekend po!